given the chance po to choose between two, ngarapin po, na anong pilinan mo? Halimbawa, kwento na po nining metong kareng kaparokyo, kukwento na po yung karanasan at pasahop ya po magdesisyon ka na ako. Uling pong, ating pong kukwa kayaking abroad. Sabi na po ning kukwa kayo, yung sweldo mo ken Pilipinas, which is atin niya pong decent as sweldo. Naman mo itang sweldong magkasakit yan noon enough. Papapag-aral ng masalesereng anak, no? Masalesela po kabil yan. Agagawa na po. Itang nga rin ang gawan when it comes to material things. Sewari po. Nang kaya kasi sabi na mga pilitan lang mag-abroad, uli na nitang talagang magkasakit lang. Pero nalawen mo po, naman magkasakit. Sabi ko po, nakamamagkasakit at kailangan mo pang misip mag-abroad. Ni po yung reason na. Sabi na po nitang kayabi na, in 10 years time, nanons itong masipagag kaning lugar ni in 10 million akwame. 1 million a year nga na po. Sabi ko, tayo nakawari gumastos nga ako po kayo. Aliya mo nga na, itang 1 million na itang anak yung sarili na po. Pining neto mo ito. Nga ako po kayo. Totoo nga ako po kayo. Mo nga na, nepo ka nung katas sweldo. Andiyan nga yung panahon na ng pandemya, lalo nang yung panahon na ng pandemya, uling kailangan daladeng magobra. Di sana karakalda na rin may mamuntak yung rugalayan. Nga ako po kayo. Aliya mo nga na, kagulo mo. Nga na po ka na. Uling kasi po, nana ako, talagang guguluhan kayo po isip. Sabi ko, kagulo mo nga na. So, pa mo kung magdesisyon nga na po makanyang anak ko. Ano po yung sinabi ko kaya? Okay, in 10 years time ating kampera, nano na kang age niya ni. Minuli ka 10 years from now, 50 years old na ka. More than nga ako po kaya. Manikwa ka pang obra kayo ng Pilipinas. Nung expect mo itang obra mo ngayon which is decent job, muna ako ay tanga ako. Yung posisyon mo ngayon, at inamen ko pero yung pakibat na po, at ako man 10 million. O sige na mo, nanggawan mo kaya 10 million nga ako po kaya. Di manalakad kong business. Okay, sabihan tamo, manalakad kang business. Sabo, sustain na ka ng business sa talakad mo. Nang magkubra ka kang gobyerno, andyang retarded na ka, ating ka pa mo rin pension. At lalo na kayong posisyon mo ngayon, madagul ka sweldo. Ay, hali nga na, bisa ko pa mo rin mag-abroad nga na. Bullshit ka, kitakan mo ko pa po kaya, tinakapalang desisyon nga ako po kaya. Mag-decide na yan po kaya sa laban na mo, papa-affirm na mo kayong sarili na, no, if we made the right decision, nga na po sasabi, ay, kang balakot na mo ko pa yan, naman pala yung buri mo nga ako po. Pero mo, bala mo po, given the chance naman between the two, nang pilinan mo. Sometimes, itang peka mabilis at peka madakal. In 10 years, ating kan 10 million. Ika yung magobra keniking radyo. Akwaya ita. Ikwayo ng meni muti mata. Ngarapin mo, andyang 1 million niya mo manatalan-talan. Ngarapin po, wari. Pero, ito po yung choice na. Ito yung decision na. Ito yung pinili na. Potang lawin nyo po din yung tayabe ko keniking radyo. Dinina mo po rin mitatagan karetang akakit kung dati-dati kaya beketi. Porang kutnan mo, no, makaning sweldo mo. Naka po sabyanan ng makaning sweldo na. Kasi marineda po sabyan. Bakit po? Sakto mo. Pero yung maragula ko tang, nananuko ken Wari na po. Pero sometimes it's not a matter of the compensation. It's the dedication and vocation. It is my vocation. Nandiyan pang dimot, ditak, ngarapin po. Pero kini ko masaya. Kini ko kakakiting no ka rin kay abibing sarili ko. Siguro, okay na ako pa ngayon kini na ako pa. I remember po niyang bayo-bayo ko pa kining radyo. Kaya pong engineers mekanita na alano pong hini. Metong po karela, undecided jarugong mako. Nung atatanda na pong Doris ita. Metong ka rin lalaki po. Uling kasi, ating pong mami kayang sa good paying job, compared to kani pong radio tamo, marapin. Sa good paying job, pero sa Sablana, may kakadilema ko kasi I am happy here. Andiyan nga lang, nandita nga na, I feel it sa community nga na po. Kasaya akong susuyo nga na, at kadwa na nita, karakal ko kilalang pare, karakal ko kayabe nga na, watangkay nga na, ako kukwento mo pa, king kasaya, bala mo, life is so, mayan, pero balo mo kayong sarili mo, sapat. Pinili na pong meko. Huling sabi na, magkasakit yung pamilya ko. That is their choice. That is his choice, nga natin po. May kahit hindi, we are put in a dilemma between two things. Mari po.
My vocation or my salary. Hanapin po. When it comes to these two things, neng kayo po, talaga pinaman agad mong isipan, baka nanin bukas. Atin pa kaya? Nano kayang malyari? Hanapin po. Baloy po, manibat na po, Holy Monday. Ngayon po hanggang bukas. Impong kaya katamong ebanghelyong mababasa, at po panansinan nyo, makapokus siya keng metong tao. Napon ni Judas. Nasabi ng Judas napon, nung sanang may pasaliya ing pabanglong ayan, karakal na asopan ka rin kalulo. Ita pong English translation, kasanting kesakit ang kapampangan. Nga na puntang English translation, 300 days wages, ikanong katumbas na nitang pabanglong tigtug na kembitis ng Jesus Mariang kapatid ng Marta ang pong Lazaro. 300 days wages. Kaya po kasing kapampangan, tinranslate niya, 300 dinars. In the amount. Ito po, wali nga na, 300 days wages in kumpara. Pabanwa? Pabanwa mong panakitan, salime mong pabanglo? Potang kay, bulus me mo kaya bidis na ning metong tao. Kamulalakan yan. Pagkapagal ka for 30 days, 300 days po, tangkay ita mo. Yatyapa makanya ning gamitan mo. Pero the point po ka rin is migit ka nita. Mary nga kupin po napon, show this love. He wants to adore Jesus. Hanapin po. She wants to present buri na pong pakit ng tinenano, buring suywan, kilalanan natin kayan Diyos. Hari po. Pero Judas na nung sabi na, sayang ya, na pinitang interpretasyon na po kaya rugo na po, nibikim libro ng San Juan, makanya niya po, nasabi na po. Kasi naman yan talaingat na rin kayo, mamurait siya The same kaya pong gospel tamo, yung gospel tamo po, continuation niya po nito. Iwan na naman. At nano pong sasabihan ng Juan tungkol kang Judas. Sabi na po ngayon uyana pigtak sila na Harapin po. Napin yung lawin tayo po itang first part of the gospel na sasabihan na melingas nga sa pilubluban ni Jesus. Panamdaman ng Jesus yung lungkot para kanino kang Juan. Nga na po. Sabi napin punta nga basa ko, it is not about the betrayal nga na. It's not about the betrayal, but the love. Kaluguran na yung kaluguran ni Judas. O may pinamang kaluguran at pinili may pang 12. Balo mo kayong sarili mo, napinili mo rin uling akakit mo, dini rin kayong manyundo kaya kaluguran na yung kaluguran, pero aliwaya pinili iwan. Ewari po, aliwaya pinili nga na po. Itang pinili ng one, something that is material. Babanggitan na naman, bukas po. Mamurait na ako po sabihan ko na yung bukas. Problema na naning pari, bukas ka na. Bukas po kasi kayong ebanghelyo, pintalanan na yung Judas, yung mata sa saserdote. Didinanda niya pong pera. Just to say, nung nukarin niya Jesus. Ewari po. Clearly, yung mas pinili ng one, it is the material things. O temi pisali. Ing pabanglong ayan, bangkat tami pamye, pero bantating 10%. O tat nga na po kaya ng ebanghelyo, gawan mo na yung dapat mong gawan. Nanuwa rin gawan na. Pisaline, keng dita ka pera, ining kalugurana. Sabi namin po, ito yung pinili na At ito pinili ng ako kaya sarili ko po. O ito binawal ning Ginoo. O ito sibianan. O paboren me. Nung kaluguran may metong tao may sabianan, keng kayang gagawan. Pero paboren po. Bakit? O paboren nga napin po sasabi. Kanako po is to see clearly, we have the free will. We have the free will. You can choose. Ngarapin po. At sana mo, when we choose something, ito pong balo mo makakayap. Balo mo kayong sarili mo, makakayap, makabayang kabaldugan kaya ka. Makakayap hindi ka lapera. Makakayap, makabayang baldugan hindi ka lapera. Pero migit po kanita ngarapin sasabi, nung ka rin nakadala. Nung ka rin nakadala anting metong tao, nanu inggawa na keka anting metong tao, ngarapin po. At para kang Judas, ingdela na kayo is pamanganyaya.
Sabi ko, pensana, yung gewa na keng sarina, itang titwa na nanapin man itang mapanyaw pya. Kasi po, nakarakal de mabandi, baluta mo, how generous are they? Nga ko po, keng karelang biyere, wari niya. Bakit mo, nung pakanano, karela mo, nung kareng aliwa. Nga napin pong tatangkunan din, ng pong dininang kempera, sabi na po ka na, nung ka rin mo kukunan yung pera mo, nga na po. Pekibat ko po kaya, kampo makyalam. Ginoke kaya po. Sometimes, samo nung kayong sarili mo, balo mo kayong sarili mo, nga napin po, itang paralan na ito, sana makaragdag yung kayapan, alikasiran. Kang Judas, ing pinili na, ing material na bagay, para kayo. Na makanya niya yung gilutan ng kaluguran na kimbye. Sana kaya katamo po, etapabore ng makanyan kimbye. Kung sasabihan marokyo, pero sana we use it wisely nga napin po. We choose what is really makakayap kay katamo. Ating mabanding maganaka. Ating mabanding maymut. Ating mabanding mabandiya kabud. Nga napin po. Ating peka manyaman kaniti nga napin po. Mabandi ka, king ganaka, king kasopan, at king pamanantabe. Buri kaya pong pupusan ng kanakong pamagdaki king kwento na nining kanakong kaparokya. Ikit kaya po, kasabi na po kanako kay Facebook, mong mumuli na kami, nga na po, chula po Dubai ngini. Sabi ko, bakit? Nga ko, wari okay na ko, Ken. Aliya mong 1 year na nga lang obre ng asawa ko. Kaya na po mayan, sige nga ako mayan. Kumusta na ko man yung muli kaya Ken. Mag-umpisa kayong pasibayo nga na po. Kaya bedo po rin anak na. Tsaka kailangan kong muli nga na po. Okay nga ako mayan. Bakit ka nakamuli? Kasi nga na magugulo kayong may kakapatad. Bakit? Nga ako po kaya. May tenepoy maampoy tatang na. In the span of 2 years, may sabela pong may tereng matwa. Yan uling may tenoreng matwa, nanoy maging problema. Balo yun na yan. Di kasi mana-mana, pate-pate, nga na, bigulo-gulo. Sabi ko, kasaya yung may kakapatad niyang kaya bera kayo. Ngayon yung makanya na yung marilyari. Ay, tabalo mo nga na. Nang kayang makabusit nung ninureng ating pera, ilaring mo muna diling swapang. Nga na pong makanya. Nung niburida karela nga ningegan-nagan nga na. Pakalungkot nga ko po kayo. Kasaya tamong miyabe-yabe kanita. Potang kayo ngini, may papate kayo rin na mo ni talikwan dareng matwa. Anong pilinan mo? Kapatad na ka o pera ko? Siguro po, sa big challenge for all of us, even the Lord experienced it, nga napin po, may palitan niya pong pera, material na bagay, yung metong nga matinding dugod. Sana po, marilyari kaya katamo ito, at baloyo po, ako man pangadi ko ito. Sana po tarining makpengari ko, mawala na la. May pipatin itang milyon. Timong tutunay po. Itanda ka lang, diyang nano mong bagay, sana na kayong pipapatin, kayong pera po nano. Tas sana potang may wala lang, ako bin kayong sarili ko. Ala na lo, pero atsula pa. Atsula pa yung bali. Atsula pa miyabe-yabe. Kasi kitang ala na lo, ala na kami naman. Bakit? Nakimikikit kasi mabubusit kaya ka nga chiko, kasi mahabusit ko kaya bunso. Unay na kimikikit, sana pumarilyari kaya katamo ito. Ngarapin po, sana potang mamili tamo, makapamili tamo, itapong mga Diyos.